Dahil sa katotohan ang ipinapangaral ng Santa Iglesia Katolika na hindi maitanggi ng mga protestante sa lungatang aral at bahayag ng mga pastor, ilalala... ilalala. saw Good evening, Brajando. Good evening sa lahat at mga kapatid na sumasubaybay. At gusto kong ipabot dito, happy birthday kay Father Bin Arsenio, ang nangungunang pari sa pag-organize pagtatag sa mga CFD at chapters diyan sa Diocese of Cubao. Siya ang kasalukuyang ngayong Paris Pray sa Mary the Immaculate uh, uh, Conception sa Diocese of Cubao at nakatakdang i-install uh, solemn rite of installation ngayong November uh, 10 sa alas 8 ng gabi sa kanilang obispo. No? So, maraming maraming salamat, uh, Father, sa servisyo sa simbahan. Uh, may the Blessed Virgin Mary cover you always and your ministry with your mantle of love and protection. Maraming maraming salamat sa iyong servisyo, sa iyong pag-aalay sa buong uh, buhay mo para sa servisyo sa inang simbahan na maging instrumento sa pangangasiwa sa mga sakramento para sa kaligtasan ng karamihan. Okay, sa pagkakataong ito mga mahal na kapatid, ating sasagutin itong mga paggamit ng iba't ibang aklat katuliko sa mga ministro ni Felix Manalo. Paano nila pinagtagpi-tagpi, imagine, ang simbahang katoliko daw otoridan, nagpapatunay na ang iglesia na inaniba nila ay tunay na iglesia. Saan kayo kumuha ng logic na ganyan na ang mga aklat katoliko ang nagpapatunay sa iglesia tatang ni Felix Manalo? Anong aklat yan? Halimbawa ito. Ano ang masamang kalagayan ng tao pagka hiwalay? Oh, uh, so, oh, hindi mo na. Itong isang aklat na ito, Papal Encyclical. Ano ang ipinahayag ng isa sa mga naging Papa ng Iglesia Katolika? Sumasang Sumasang-ayon ba siya sa ganung uri ng paniniwala? Ganito po ang pahayag ng isang naging Papa mm -hmm. na Iglesia Katolika sa isang aklat, The Papal encyclicals, ganito po ang ating mababasa sa wikang Pilipino na po. Sino man siya at ano man siya, siya na wala sa Iglesia ni Kristo ay hindi isang Kristiyano. Maliwanag po sa pahayag na ito ng isa sa mga naging papa ng Iglesia Katolika, ayon po sa kanya, kapatid mm -hmm. Edgar, sino man at ano man siya, kung wala siya sa iglesia ni Kristo, mm -hmm. hindi hindi po siya Kristiyano. Kaya hindi po namin sariling pangungusap ito. Oh, Gina uh, ginamit nila ang naturang aklat uh, papal encyclical pa para patunayan na ang tunay na Kristiyano ay walang iba kundi iglesia ni Kristo. So kundi kayo aware talaga sa mga aklat na ito na pinagtagpi-tagpi nila mga kapatid, siguradong mapauo kayo dito. Bakit? Dahil ginagamitan din nila ng isang aklat para itagpi-tagpi lang yung maikling uh, katisismo na ang tawag kasi pagkumpara nila sa papalinsiklikal kailangan kang aanib sa Iglesia ni Kristo. Dahil kung di ka aanib dito, di ka magiging Kristiyano. No, ngayon, gagamitin nila para itagpit-tagpi yung aklat na maikling katisismo. Kung ang katoliko ba ay Kristiyano, tawag nito, pakinggan natin. Katolika, ano ang tawag sa mga kaanib o miyembro sa Iglesia Katolika? aklat po nila, kapatid Edgar, ang babasahin po natin, maikling katesismo ng aral na krisyano. Ganito po ang mababasa sa pahina 50. Pakinggan po ninyo. Ano ang tawag sa mga taong sumusunod sa Santo Papa at sa mga obispo? Ang mga sumusunod sa Santo Papa at sa mga obispo na parang kanilang pinuno at ama ng kaluluwa ay tinatawag na mga katoliko. At sila ang mga kaanib na bumubuo ng Santa Iglesia Katolika. Ayon po dito sa catechismo, hmm. ang mga sumusunod sa Papa at mga obispo ng Iglesia Katolika ay tinatawag po ng mga katoliko, hindi po Kristiyano. Yan ang konklusyon na niya. Dahil tinatawag na katoliko, ano daw hindi Kristiyano. May nakasulat ba sa naturang aklat na dahil katoliko, hindi kristyano, wala. Dinagdagan lang yan mga kapatid, kaya mag-ingat sa mga ganyan. No? Uh, dinagdagan. Wala naman nakasulat. Ito ang uh, ginagamit nila, binasa nila, pahina uh, 50, na ang sumusunod sa Santo Papa at mga obispo na parang kanilang pinuno at ama ng kaluluwa ay tinatawag na mga katoliko at dangdang niya, hindi kristyano. Wala naman na kasulat na hindi kristyano. Tingnan niyo ang uh, pahina sa ginamit nila. O, oh, asan dyan mabasa ang sinabing hindi kristyano? Wala naman mabasa. Nasa paragraph 178 ang ya, ginamit nila. O, oh, walang mabasa. Kundi Dinagdagan lang ng ministro ni Felix Manalo ang nakasulat. Pero ang tanong, kung gusto nila letra por letra, wala ba tayong mabasa letra por letra sa Paraphrase New Testament ni Richard Baxter na ang a uh, Iglesia Katolika ay Kristiyanong simbahan? Di po ba gusto nila letra por letra? Okay, tingnan natin, silipin natin ang mabasa sa sulat ni San Pablo sa Roma Kapitulo 11 bersikulo 12 ito ang mabasa natin. If the Gentiles have been so great gainers by the occasion of the sin and fall of the Jews, how much more when they shall become Christians will they add to the glory and greatness of the Catholic Christian Church? See? Ano di, daw ang uh, Catholic, batay sa mabasa, Catholic Christian Church. Oh, so, dito pa lang sa kanilang argumento na dapat mabasa sa Biblia letra por letra dahil sula iskriptura sila, eh, wala na, supalpal na sila. No? So, yung paggamit naman ng aklat na The Papal Encyclical in their historical context edited by uh, an uh, Fremantle na ginagamit nila dahil lang may mabasang Iglesia ni Cristo, mga uh, kapatid, Obay, ginagamit nila para patunayan na kahit daw otoridad katoliko nagpapatunay na ano daw ano ang ipinahayag ng isa sa mga naging papa ng Iglesia Katolika? Sumasang-ayon ba siya sa ganung uri ng paniniwala? Ganito po ang pahayag ng isang naging papa mm -hmm. na Iglesia Katolika sa isang aklat, The Papal Encyclicals. Ganito po ang ating mababasa sa wikang Pilipino na po. Sino man siya at ano man siya, siya wala sa Iglesia ni Kristo ay hindi isang Kristiyano. Maliwanag. Sino man siya, siya, kung siya wala sa Iglesia ni Kristo, hindi siya Kristiyano. Ang tanong, dahil po ba mabasa ang salitang Church of Christ which had been divinely instituted for the sake of souls and eternal salvation, yun po ba ay Church of Christ na, na tinatag ni Felix Manalo? Hindi. Dahil ang karugtong napakalinaw po. Ito. It consists in the belief that the true Church of Jesus Christ is composed of the Roman Catholic spread over the whole world. Kaya mag-ingat talaga mga kapatid. No? Meron silang mga researcher. Pinagputol-putol nila, pinagtagpi tagpi nila ang naturang uh, mga aklat para gamitin nila at ipatunayan uh, nila na hindi katoliko ang pinatunayan lalo na sa aklat sa pahina 39 ng papal-encyclical na ginagamit nila sino man siya at nasaan man siya siya na wala sa iglesia ni Kristo ay hindi isang kristyano pero kung silipin natin ang naturang uh, akla talaga mga kapatid abay napakalinaw ito ang makita ninyo na ang tunay na iglesia ni Kristo sa aklat na papal encyclical na ginagamit nila at pinagputol-putol nila, walang iba kundi ang Iglesia Apostolica Katolika Romana. So ang galing talaga nila mag-research, di lang magaling umuunawa. No? At dagdag pa, naalala nyo yung debate nila ni Brad Socrates Fernandez at ni uh, Pastor uh, Ministro Ramel Parma may ginagamit din silang aklat Katoliko na ang pamagat ay Catechism of the Modern Man, page 88. Ito kasi ana mabasa. So meanwhile, the new Israel which while living in the present age goes in search in the future city, Hebrews chapter 13 verse 4 is called the church of Christ. Kaya, sasabihin nila, malinaw kahit otoridad ng simbahang katoliko na papatunay na ang tunay na iglesia ay iglesia ni Kristo. Abay, may pinutol sila dahil iniwasan nila. Ituloy lang natin pagbasa yung iniwasan nila. We believe that this one religion subsists and the Catholic Apostolic Church. So ano daw? Ang tunay na iglesia ni Kristo dito walang iba kundi ang iglesia katolika. So, kaya magingat lalo na sa mga dibati, gagamitin nila ang aklat. May aklat katoliko na papatunay na ang iglesyang tatag ng ating Panginoon Kristo so ay iglesia ni Kristo. Ngayon, Tatanggapin niyo ba ang aklat na ito o tutol kayo sa nakasulat sa naturang aklat? O paano ninyo yan uh, sasagutin? Halimbawa, itong aklat na ito, Father Smith and Snacks Jackson, palaging ginagamit nila ito noon pa man sa kanilang propaganda, sa kanilang pangangaral at doktrina, at yung mga inusinti na tangay talaga. Mga kaibigan, alam kaya maging ng mga otoridad katoliko na merong iglesyang dapat aniban ng tao. Ito ang tunay na iglesia na dapat aniban ng tao sapagkat pagka ito ay nakilala pero hindi inaniban, eh hindi malilitos mo ang tao. Ang babasahin namin ng isang aklat pa rin ng Iglesia Katolika, pamagat nito ay Father Smith Instructs Jackson. Ang sumulat po nito ay si John Francis Knoll sa pahina 35 hanggang 36 ganito ang pinatutunayan ng nasabing sumulat ng aklat. Ang Iglesia ni Kristo ngayon sa kalagayan, sa kapangyarihan, sa aral ay dapat maging katulad ng kanyang dating kalagayan nung ito'y maglingkod sa mga tao sa pamamagitan ng labindalawang apostol. Sa iglesyang ito, ang lahat ay obligadong mapabilang upang maligtas yaong mga taon na sa pamamagitan ng kanilang malubhang pagkakamali ay hindi alam ang tunay na iglesia o kahit ito'y alam ngunit tumangging umanib ay hindi maliligtas mga kaibigan pansinin po ninyo. sabi oh, na, yun, mga kaibigan pansinin ninyo umano uh, na binasa nila ang naturang aklat pero pinutol nila yan no? ito kasi ang binasa nila no? Quotation yan sa Lumen Gentium number 16, number 14. Oh, Lumen Gentium number 14, quotation yan. Father Smith instructs Jackson. Kaya magingat ingat dahil makabasa lang sila ng Church of Christ. Abay, nagiging squatter na. Ito ang nakasulat. O, pansinin ninyo, pahina 160, 160, 161. Ito ang binasa na isinalin nila sa Tagalog. The Church of Christ today must be in nature, in power, in teaching, what it was when it served when through the twelve apostles. It is to this church that all are obliged to belong in order to be saved. Those people who do doubtful, deliberately refuse to seek out the true church, refuse to uh, Knowing it, refuse to join it, cannot be saved. O oh may may iniwasan sila. Ito, see the Catholic Church is the ordinary means of salvation. The Sacred Synod turns its attention first to the Catholic faithful. So, ano pa ang Iglesia ni Kristo tinutukoy dito sa aklat na ginagamit ng mga ministro? Ang Iglesia ni Kristo ba na tatag ni Felix Manalo? Hindi. Napakalinaw na ang pinatunayan na Iglesia na tatag ng ating Panginoon Iso Kristo ang Iglesia Katolika sa ay tunay na Iglesia ni Kristo. Di lang yan mga kapatid. Meron pa, meron pang meron pang ah uh, aklat, ito ito. Encyclical letter. Ginagamit din nila ito sa ah uh, magingat uh, kahit sa mga debate, ginagamit nila ito. Encyclical letter ah uh, ni Pope ah uh, 6, ito kasi ang mabasa, We bear the responsibility" of Rolling the Church of Christ. So nasa aklat din yung mga katoliko na ang tunay pala na iglesia walang iba kundi Church of Christ. Ituloy e, lang natin. May iniwasan sila dito. Ito ang mabasa mga kapatid. We bear the responsibility of rolling the Church of Christ because we hold the office of the Bishop of Rome, and consequently the office of successor to the Blessed Apostles Peter. Yun ang iniwasan nila. Ituloy natin. And lastly, we turn to speak with the children of the House of God, the one holy Catholic Apostolic Church of which this Roman Church is the mother and head. See? Yun ang kasulat pero pinagputol-putol niya nila at dahil may mabasang uh, Church of Christ, abay, inaagaw na. Hindi lang yan. Itong aklat na ito, Religion, Doctrine, and Practice by by Francis Cassily, isang paring iswita, dahil pag tuwing pag-oosapan mga kapatid, yung paksa na ang tunay na iglesia o ang pangalan ng tunay na iglesia, no? Kadalasan ginagamit sa mga ministro ni Felix Manalo at uno, na kumpiyansa ang mga manalista sa panggamit sa aklat katoliko. Pero dinoktor, pinotol, pinagtagpi-tagpi nila. No? At minali nila ang pagsalin, minali nila ang pangunawa para yung mga inusinti ay matangay. Ayon sa mga ministro ni Felix Manalo na isang otoridad katoliko, si Father uh, Francis Casely na isang paring hiswita, nagpapatunay daw ang otoridad katoliko sa pamamagitan ng aklat na ito na ang tunay na iglesia ay tinatawag na iglesia ni Kristo. Hindi daw iglesia katolika. At ito ang ginagamit nila, religion, doctrine, and practice. Ginagamit din nila ito sa debate. Oh, mag-ingat mga CFD si pag -harap ng public debate dahil sasabihin nila, pagbabasa ko sa otoridad katoliko na aklat, na nagsasabi na ang tunay na iglesia ay iglesia ni Kristo. Tanong, paniniwalaan niyo ba ang aklat katoliko o tutulan ninyo? Paano ninyo yan sasagutin? Okay, ito ang paggamit nila. Kapatid na Bobby, ang sangguniin natin mismo at kunin nating testigo yung uh, is, uh, opisyal na aklat ng simbahang katoliko Sulat ng isang pare, ang pangalan po ay si Francis B. Casselly, mm -hmm. isang paring iswita. Totoo ba na walang proper name, walang pangalan, yung iglesyang itinayo ni Kristo? Meron, kapatid na Michael. Ito ang ating mababasa sa wikang Pilipino na po. Si Jesus Kristo ba ay nagtatag ng iglesia? Oo, mula sa lahat ng kasaysayan. Kapwa, panlupa at hindi pangkabanalan. Gayun din, mula sa Biblia na kilalang isang makataong kasulatan. Ating nalaman na si Jesus Christo'y nagtatag ng iglesia na tinatawag sunod sa kanya ang iglesia kristyana o ang iglesia ni Kristo. Kaya malinaw po. Oh, kaya malinaw I po. po no? Ah, malinaw talaga ang nakasulat at napakalinaw mga kapatid na inaagaw na naman nila basta may pangalang Iglesia ni Cristo. Gusto nilang ipalitaw na dahil sa nakasulat na Iglesia ni Kristo, abay, mismo ang otoridad katoliko na ang nagpatunay na ang inaniba nila ang tamang Iglesya mali. Kaya naalala natin si Father Nelo, yung parang napatay, di po ba? Si, sabi niya, ang programang pagbubunyag, bunyag na bunyag kahit mali. Oh. So, kaya ating lilinawin mga kapatid, itong paggamit nila sa aklat ni Father Francis Caselli, isang paring Heswita na pinatunayan daw ng paring katoliko o otoridad katoliko na ang pangalan ng iglesia na dapat aniban ay iglesia ni Kristo. Hindi daw umano iglesia katolika. Paniniwala kaya kayo na sila'y pina, ha, pinatunayan sa aklat katoliko? Okay. Eh, ito kasi ang Binasa nila, no? Pahina, pahina uh, 42, at Itoloisa 43. Did Jesus Christ establish a church? Yes, from all history, both secular and from as well as from the Bible considered as a human document, we learn that Jesus Christ established a church. which from the earliest times has been called after him the Christian Church or the Church of Christ. At isasali nila sa Tagalog, si Jesus Cristo ba ay nagtatag ng isang iglesia? Oo, mula sa lahat ng kasaysayan, kapwa panlupa at hindi pang kabanalan. Gayon din mula sa Biblia na kinikilalang isang makataong kasulatan. Ating nalaman na si Heso Kristo ay nagtatag ng isang iglesia na mula sa kauna-unahang panahon ay tinatawag na sunod sa kanyang pangalan ang Iglesia Kristiana o Iglesia ni Kristo yon ang uh, ginamit nila mga kapatid sa aklat na ito. At dami talaga ang na dala, no? Pero ang tanong, dahil po ba may mabasa na Church of Christ na itinatag ng ating Panginoong Hesus Kristo lalo na sa Paina 444 the church founded And organized by Christ and preached by the apostles is the Church of Christ. It is the only true Church and the one which God orders all men to join. So yun ang mabasa nila. Uh, magaling talaga magresearch, pero di lang magaling umunawa. Dahil ating susuriin yung ginagamit nila at pinagtagpi-tagpi nila, mga kapatid. Na mula pa noon, kahit sa mga debate ginagamit nila ito. Unahin natin yung uh, pahina 442. Pindig natin ha, ano daw ang mabasa sa naturang pahina? Ito ang mabasa, mga kapatid. The Jesus Christ Established Church. Yes, from all history, both secular and profane, as well as from the Bible considered as a human document, we learn that Jesus Christ established a church which from the early times has been called after Him the Christian Church or the Church of Christ. Yun ang mabasa mga kapatid. At napaka-liwanag naman sa bahagi na ginagamit nila na ang Panginoong Yesus ay nagtatag ng iglesia at ang konklusyon ng mga ministro ni Felix Manalo, eh di po ba pinatunayan ng otoridad katoliko, Church of Christ ang tawag sa iglesia, hindi po iglesia katolika. So mula diyan mga kapatid, sa kanilang paggamit, abay, bagsak na ang iglesia ni Felix Manalo sa kanilang pag-unawa sapagkat ang iglesia ay hindi naman sinasabing pangalan niyon kundi bagkos tinatawag lamang at ito ay hindi kontra sa ating pananampalataya at paliwanag mga kapatid na yung tinatawag na iglesia ni Kristo o Church of Christ sa Biblia ay tinutukoy na tinatawag na descriptive title lamang sa iglesia na itinayo ng ating Panginoon sa so Kristo. Ngayon, para mas maunawaan natin, ano po ba ang sabi sa mas naunang bahagi sa aklat na ginagamit nila, lalo na sa pahina 328 mga kapatid na uh, alam nyo ba, itong aklat na ito, hirap talaga ito hanapin. Kahit ba sa uh, sa online. Hindi na nyo yan makita. Pero ginagamit nila ito. 328, ito ang mabasa mga kapatid. The lesson on the Catholic Church are among the most important in the study of religion. For if we once admit that the Catholic Church is the true church established by God, to teach men infallibly the way to heaven, and that He has commanded all men to be members of it. Our way is clear. See? napaka lewanag ang nakasulat, mga kapatid, na ang aklat na ginagamit nila, hindi yan nagpatunay sa iglesyang inaniba nila na tutag ni Felix Manalo. Napakalinaw po ang nakasulat na ang iglesia ni Kristo na pinatunayan hindi kay manalo kundi ang Iglesia ni Kristo na dapat aniban at ang Iglesia ni Kristo na itinatag ng ating Panginoon Iso Kristo napakaliwanag walang iba kundi ang Iglesia Apostolika Katolika Romana. Kaya sa paggamit nila sa mga aklat na ito, abay ginagawa nilang squatter ang sarili nila sa mga nakasulat lang sa naturang aklat oh. So napakalinaw mga kapatid At magingat Pero kung gagamitin natin ang kanilang pasugo magasin Ano po ba ang sabi sa pasugo magasin July, Augusto, 1988, page 60 6 ah, Ito Even secular history shows a direct time length between the Catholic Church and Apostles leading to the conclusion that the true church of Christ is the Catholic Church. Napakalinaw na ang tunay na Iglesia ni Kristo ay ang Katoliko. Ngayon, matutulan ba nila yan? Hindi yan na matutulan mismo si Cipriano Sandoval sa kaniyang Pasugo Magasin na siya ang may akda April 1965, page 41. Ito mabasa natin. So we don't question the claim of the Catholic apologist that the Catholic Church alone could trace back its origin to the apostles. So di pala nila matutulan mga mahal na kapatid na ang Iglesia Katolika ay siyang Iglesia natatag ng ating Panginoon Isokristo. Kristo kahit na si Sandoval na ministro, kahit na si uh, mini, uh, diakono nila, si Sarsineta, balik natin ha, ito. <laughs> Mali po ang pagkaunawa nitong si Talibong. At ang Iglesia Katolika bilang isang organisasyon o samang pang, samahang pang relihiyon, yan po ang organisasyon pagka sinusi yan ang dating iglesia ni Kristo. Yan ang dating iglesia ni Kristo. Yan ang dating iglesia ni Kristo. Hindi po totoo yan. Mali po ang pagkaunawa nitong si Talibong. Talaga pong ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, talaga pong sa pasimula, yan ang iglesia ni Kristo. no, <laughs> oh, Mali daw ang pag-unawa ko pero uh, inulit ba niya na talagang ang Iglesia Katolika ay ito ang sa pasimula siya ang Iglesia ni Kristo. Kaya ang Roma 16.16 refers to the first church of Christ. Pero inaangkin nila kami po kami ang nakasulat sa Roma 16.16. 16. Eh, nakalimutan na ba nila ang nakasulat sa kanilang pasugo? Magasin, Trole, Roman 16.16 16, refers to the first church of Christ. Ano po ba ang doktrina nila? Kaugnay sa unang iglesia ni Kristo. Natalikod ang unang iglesia ni Kristo. Yun ang gusto nilang uh, ipalitaw. Na apostasi teore. Natalikod. Bakit? Para sila'y papasok yung mga tatag ng tao. Hindi lang ang Iglesia ni Kristo nagturo na natalikod ang tunay na Iglesia, kundi kahit na Seventy Adventists, kahit Mormons, kahit ang saksi ni Yehova, nagturo din. Pero hindi ibig sabihin dahil nagkaisa sila sa pagturo, sila'y tunay na dahil kapwa itong mga Iglesia ito ay tatag lamang ng tao. Ngayon mga kapatid, alam nyo na ang simbahang katoliko ngayon ay pinagtulong-tulungan sa mga siktang tatag lamang ng tao. Bakit? Dahil alam natin, Juan 8.44 ang ama ng kasinungalingan. Walang iba kundi ang Diablo, ang demonyo. At ang demonyo'y galit na galit sa katotohanan. Ginamit Manila ang mga aklat katoliko para pinagputol-putol at pinagtagpi-tagpi para patunayan na ang kanilang inanibang sikta ay ang siktang tatagdaw ng ating Panginoon Iso Kristo. Pero, napansin niyo ba? Kahit sino mang mga ministro o mga pastor, di niyo mapansin at masaksiyan na inaataki nila ang nagtatag sa simbahang katoliko. Bakit? Napansin niyo ba ang ataki nila? Ang ataki nila mga kapatid ay mula lamang sa Santo Papa, sa doktrina, hanggang sa mga miyembro. din nyo narinig na inaatake at tinutulig sa nila ang nagtatag sa simbahang katoliko. Bakit? Dahil pag inaatake nila ang nagtatag sa simbahang katoliko, abay mapilitan sila sa pag-research gamit ang history. At kung tingnan natin ang history, Gloria Encyclopedia, Volume Five, Page One Hundred Six. Catholic Church, Greek Catholicos Universal. Term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed without pouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. Hence, often called Catholic, Roman Catholic. At kung na natin andyan yung Book of Knowledge Encyclopedia Volume 16 page 287 The history of the Roman Catholic Church began in Anapherom in Jerusalem almost 2000 years ago this church was founded by Jesus Christ World History by Gregorio Zayde, Philippine Edition, page 123, The Greatest Legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. This religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Kaya mga kapatid, tama ang nakasulat sa kanilang pasugo magasin. All secular histories show a direct time link between the Catholic Church and the apostles, leading to the conclusion that the true Church of Christ is the Catholic Church. Maraming maraming salamat po at idaanyayahan natin ang ating mga kapatid na wag agad-agad maniwala dahil ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan at ang napakadelikado, pagmadaya tayo sa pananampalataya, dahil nanganganib pati ang ating kaluluwa. Dito lamang, brother Jando. Ayun, thank you so much, Brother Windel Talibong, sa nabagad ang topiko na nilatag niyo po ngayon, kapatid. At tamang-tama po, kapatid, no? dahil sabi nga kahapon, naalala ko sa debate ni Brother Junri, na talagang read the history book. Thank you so much Brother Windel Talibong. At ayun po mga kapatid, ako agad tayo sa katanungan dito po sa loob ng Zoom. At dahil wala pa pong nagre-raise hand, no? Basa tayo sa mga comment o mga katanungan sa comment dyan sa mga live ng ating kasamahan. Unahin natin kay Brother Junry. Brother Junry, may tanong dyan bro? Oy, tinitingnan ko mo na bro. May tanong ba dito? Ah. Uh... Sorry sa pag -angking. Wait lang ha. Um, Ayan po mga kapatid, kung meron po kayong katanungan, pakipatas na po nyo yung mga kamay dito, uras na po ng tanungan. At kung meron po yung tanong dyan sa comment section, pakicomment na lang po no, para mabasa po ng ating mga kapatid. Meron din po tayo dito sa ating YouTube channel na Mr. 721 Catholic. santan so, dito wala rin sa akin. Ay bro Windel, may tanong dito bro. Para sa iyo okay. ito bro. Ah. Uh, ano nang tanong dito bro no? Kanina ko pa to nabasa umaga sa comment sa comment sa akin. May niregalo daw sa kanya na isang Chinese, no? May niregalo sa kanya, may binigay na regalo sa kanya ang isang Chinese at meron itong mga dragon, dragon. Okay lang daw po bang ilagay ito sa altar mo na po yan kay Zeus Kuro. Bro Windel dragon-dragon ilagay sa altar. Uh, naalala ko yung uh, payag ni Monsignor Fred Krikimbik noon, isang exorcist sa diocese, na ang dragon ay sumisimbolo sa Revelation chapter uh, 12 verses 1 up to uh, 5, sa ancient serpent. no, Kaya, kailangan siya magingat sa mga kagamitan na may dragon o pendant na dragon o ano pa yan dahil ito'y sumisimbolo sa ancient enemy natin na kalaban din sa mahal na Berhin Maria ang mahal na Raina natin. So, wag ilagay dyan sa altar. Delikado kung Uh, Makontaminated kayo Kahit pa Dekorasyon lang yan Para sa inyo Ngunit Ang simbolo sa dragon Maliban na Ito'y para sa Kanila pampaswerte Sa mga pagano No? Pampaswerte Sumisimbolo so, yan Sa ancient serpent Yon lang po